Guys, ito na yung mga ingredients natin na gagamitin para sa ating kilayin o igado sa Tagalog. Ayun yung ating baboy na laman. Nahugasan na rin siya at nahiwaan ko na. Ayun rin yung atay. At ito yung ating baga ng baboy na nakaganyan na siya pag binili sa palengke. Meron tayong bawang, sibuyas, sili, paminta, toyo at suka. Okay? Let's go. Umpisa na tayo. Okay guys, let's start. Sundin na natin yung ating kalan. Ayan. Ilagay na natin yung ating baboy at saka atay. Imamarinate muna natin yan guys. Sunod is onion. Hindi natin naubusin lahat para may pangkisa tayo mamaya. Half of garlic. Pero yung sili ilagay na natin. Ayan. Lagay na natin ng pepper. Black pepper. Lagyan na natin ng suka. Ginagawa mo. Lagyan na natin ng toyo. Tapos, lagyan natin siya ng isang basong tubig. Ang dish natin ito ay tinatawag na kilayin o igado sa Kapampangan. Ayan. Papalambutin muna natin ito. Ayan. Tapos, takpan lang natin. Ayan. Kuluan natin A few kanina. moments Malambot na siya, later. guys. So, isasali na natin siya sa Tupperware. Kasi magigisa tayo dito. Same pan. Ayan. Eto na. Ngayon, ang gagawin natin is i-fry muna natin itong baga bago tayo maggisa. I-fry muna natin siya. Ipa-toasted natin siya ng konti. Okay? Yan. Ilagay na natin yung ating bawang at sibuyas. Ano ba? Ganyan. Ano ba siya guys? Alam paano ko siya ilagay. Ginagawa mo. Pa-brown muna natin yan.
Tapos, ilagay na natin yung baga. Ayan. I-toasted natin siya guys. Ayan. Kailangan may naririnig tayong yung something na parang piniprito para masarap siya. Balikan natin mamaya. Na guys, pakinggan nyo. Ayan. Ayan, may naririnig ka na parang pumuputok-putok. Parang isasangag mo muna siya para matanggal yung lansa. Okay? Ayan siya guys. Ayan oh. Sasangag-sangag mo siya. Ganyan. Para kasi yung lansa, kasi bagayan. Para matanggal. Ayan. Para sa akin kulang pa yan. Takpan muna natin. Siya. Pwede na sigurong ilagay natin yung ating pinakuluan kanina. Heto, yung atay at saka yung baboy kanina, isasali na natin. Maglagay tayo ng konting tubig. Haluin. Tapos, lagyan na ng pampalasa. Pagtikman na kung anong kulang. Ayan na siya guys. Diba? Sarap. Kilayin Kapampangan. Wow. Kulang siya ng suka guys. At asin. Lagyan natin. Eto. Suka at asin. Masarap kasi dyan pag maasim. Ito po yung ulam na kahit may natira, kahit hindi mo i-ref, habang tumatagal, dun siya sumasarap. Ayan. Habang tumatagal, pasarap siya ng pasarap. Kilayin. Ayan. Ayan na siya guys. Ang sarap. Halika na, kain na tayo. Yes. Kilayin. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, ito na yung niluto natin kanina guys. Here oh. Hindi ako magra-rice. Lettuce lang ako. Tsaka yung water ko. Ayan. Tignan na natin. Tignan na natin guys. Try natin. May lettuce. Kumain na kasi ako ng kanin kanina guys. So, lettuce na lang. Samang. Naanghang siya guys, ha?
Mm. Try nyo to. Kilayin. Ang Tagalog po, version niya is igado. Yan. Masarap din to sa kanin. Kaso guys, nagkanin na kanina. Oops! Sausaw natin sa may sauce niya. Hindi kayo magsisisi guys. Pag nakipiesta kayo, isa ito sa mga handa ng mga Kapampangan. Pampiesta, binyag, kasal, hindi ito nawawala. Panghandang piyesta to. Kahit anong okasyon, hindi ito nawawala kasi isa to sa mga specialty ng mga Kapampangan. Lagyan natin siya ng sili. At saka ito kahit hindi mo i-ref, hindi ito mapapanis habang tumatagal, sumasarap siya. Okay, ito na siya, guys. Tapos yung sauce niya. Masarap din itong pulutan, guys. Water natin. Okay, thank you for watching. Just like and subscribe to my channel and don't forget the notification bell. Okay guys? Salamat!